Alam mo ba yung aral ng reliyon tungkol sa kaligtasan ng kaluluwa ay unang itinuro ng mga taong nasa gobyerno? Tama po, yung paniniwala na kapag ang tao ay namatay, ang kaluluwa nito ay aakyat sa langit para sa kanyang kaligtasan or sa kanyang gantimpala or bababa sa impyerno para sa kanyang kaparusahan. Yan ay unang itinuro hindi ng mga taong nasa religious sector. In other words, hindi si Kristo, hindi si Muhammad, hindi si Gautama Buddha, hindi mga rabay ng Judaismo o kung sino mang religious leader ang pinagmulan ng aral ng kaparusahan at kaligtasan pagdating sa kabilang buhay. Yang aral o paniniwalang yan ay unang lumabas o unang itinuro ng mga taong nasa secular na sektor ng lipunan. We can say mga taong gobyerno o mga politiko. Now, paano nangyari yan? Hi, this is Vince Trivia at welcome sa aking channel. So, simulan po natin sa panahon ng Roman Empire kung saan sa panahon nila noong ancient times lumabas ang salitang religion. Lumabas ang salitang religion sa aklat na ito ni Cicero. Ito ay mga 45 years uh, na isulat bago ipanganak si Kristo. Ito ay dialogo ng mga representative ng iba't ibang eskwelahan o filosofiya para bigyan linaw at pag-isahin ang iba't ibang katuruan, partikular sa tanong na ano ang kalikasan ng Diyos. Kaya ang title nito ay Nature of the Gods. Sa kanilang diskusyon, dito lumabas yung salitang religion. Lumabas yung term na yan para lang bigyan ng distinction ang religious activity sa mga ordinary activity, para bigyan ng mataas na atensyon o mataas na paggalang ang mga usapin o gawain sa Diyos. Gayunpaman, bagamat itinataas nila ang kanilang kaisipan pagdating sa kanilang paniniwala o gawain sa Diyos, nang lumabas yung term na yan dito sa aklat na ito, yan ay walang kahulugan sa spiritual na aspeto. Ang sentido ng paglabas ng salitang religion sa aklat na ito ay para sa kapakanan ng kanilang bayan, para sa kanilang community na mula sa ilang pamilya o sambahayan ay lumaki hanggang sa maging isang imperyo. Yang community po yan po yung pamilya ni Aeneas na nakatakas sa Trojan War. Sa Fall of Troy dun sa kwento ni Homer sa Iliad. So nakatakas sila, nakasakay ng bangka, nakarating sa Italy at doon nagpatuloy ang kanilang pamilya hanggang sa maging panibagong kaharian at maging isang imperyo. So ang mga Romans ay mga Trojans o mga Greeks. Now, ibig sabihin, yung paniniwala sa Diyos, which is the start of religion, yan ay siyempre personal at individual sa umpisa. At yan ay nagsimula since primitive time, primitibo pa mga tao, kumbaga mga caveman pa, mga individual pa, nagkaroon yan ng evolution nang dumating na yung mga sibilisasyon. Naging communal o nagkaroon ng collective meaning or purpose. Ang paniniwala sa Diyos ay hindi na para sa sarili, kundi para sa bayan. Siyempre, ang paniniwala sa Diyos, yan ay personal at individual. Para yan sa kanyang sariling buhay, for self-preservation, para maging ligtas, and for self-improvement, para mapaunlad ang sarili. Nang magkaroon ng mga community, siyempre magsisimula yan sa pamilya, dun mabubuo yung clan o tribo, dun magiging bayan, magiging sibilisasyon. Nalipat doon sa community, yung community ang dapat nang maging ligtas o mai-preserve.
So, hindi na yung sarili niya, kundi yung kanyang pamayan na ang sentro or purpose o function ng kanilang religion. Ibig sabihin, ang pagiging religyoso ay pagkakaroon ng pagmamahal sa pamilya at sa bayan. Now, that purpose or function of religion, be it personal para sa kanyang sariling kaligtasan or communal para sa kanyang bayan, ang nature niyan during those ancient times is temporal lamang, para lang sa buhay dito sa lupa. Wala pong kinalaman ang kabilang buhay. So, ang napapaloob sa salitang religion o sa paniniwala sa Diyos noong panahong wala pa si Kristo ay temporal lamang. Anumang practice sa religion noon ay walang kinalaman ang konsepto ng kaligtasan ng kaluluwa. In fact, wala pa noong konsepto ng buhay sa kabila. Namatay ang tao, tapos na ang lahat. Walang langit, walang impyerno. Ang kahulugan ng salitang religion sa aklat na ito ay gawin ng maingat o ituring na mahalaga. Ano tinutukoy nun? Yung mga ritual at divination. Yung divination o divination, yun yung pagbabasa ng kalooban ng Diyos. At marami yan noong ancient times. Kasama dyan yung casting lot o palabunutan. At saka yung, siyempre, yung mahalaga, yung pagbabasa ng omen o babala. Yan, very important yan. Bakit kailangang ingatan ang pagsasagawa ng mga yan? Para sa kaligtasan ng kanilang bayan. So, again, ang nature ng paniniwala sa Diyos o ng reliyon during those ancient times is temporal lamang. Walang spiritual meaning, at since ang concern ay ang community o ang kanilang bayan, naka-embed na o nakapalibot na sa religion ang politika. Now, para mas makita natin paano naka-embed or paano naka-unified na magkahalo, magkasama ang politika at religion, tingnan natin ang sinasabi ng aklat na ito. The Peace of the Gods. This book is about the elites, the magistrates, and the public priests who shouldered the burden of maintaining the Pax Deorum and what their religious behavior may have meant to them. Romans provided the desired worship, veneration, and cultic observances. The gods, in turn, it was hoped, safeguarded Rome's public well-being. Constant vigilance was required, as divine signs frequently indicated that the God's peace must be created in order to avoid impending disaster. So, first, let me tell you na ang Roman religion have a lot of things in common sa Jewish religion. Sa Old Testament, sa Bible, sa Jewish religion, merong tinatawag na covenant. Sa Roman religion, merong sort of contract, katulad ng binasa natin. Ibibigay ng mga Romano ang pagsamba at mga ritual sa mga Diyos. Ang mga Diyos will secure the safety of their society. So both religion, Judaism at saka Roman religion, ay may sort of kasunduan sa Diyos. Ang purpose para sa safety ng kanilang bayan. Now, that safety, yun sa Roman religion o sa Roman Empire, that safety will happen through maintaining Pax Deorum, yung binanggit natin kanila. That is a Latin term ng meaning peace of the gods. So, noong ancient times, merong concept ng peace of the gods. Ano ito? Parang sinasabi nito na ang kapayapaan ng mga Diyos ay sanhi o bunga ng pagsamba ng mga tao. So, medyo baliktad, no? Yung parang yung tao pa ang magbibigay ng kapayapaan sa Diyos. Remember, ancient times to, Roman era, ang religion noon ay mythology. At ang Diyos ay ang
kalikasan o forces of nature. Di ba sa mythology, ang mga Diyos ay nag-aaway-away ayon sa mga movie na napapanood natin. Kasi ito yung panahon na salat pa sa unawa ang mga tao sa law of nature. Yung scientific explanation behind forces of nature, kaya ina-attribute nila sa Diyos ang behavior ng nature. At ang tingin nila, kapag aggressive ang nature, ito ay, o ang Diyos ay nagagalit. So actually hanggang ngayon, marami pa rin mga ganyan. Medyo paganistic ang thinking. So, through worship and offering ng mga tao, nagkakaroon ng peace of the gods. At yung peace na yan, yung kapayapaan na yan ng Diyos, sa kanilang domain, syempre sa langit, is magre-reflect dito sa lupa, sa mga community ng mga sumasamba sa kanila. Magiging payapa din ang kanilang buhay, magiging maayos at ligtas. And susunod, syempre yung blessing, at yung blessing o pagpapala is temporal din. Yung agricultural products, yung livestock, dadami, sasagana. At yung community, lalaki. Mula sa isang pamilya, magiging sambahayan, magiging tribo, magiging baryo, magiging bayan, magiging lungsod, then finally, magiging isang empire. So, basically, it was religion who builds the community. Yung collective experiences kasi ng mga tao doon sa unknown, doon sa hindi nila nakikita at naiintindihan, na sa tingin nila ay Diyos, we can call it transcendental being or transcendental experiences that makes up a religion. That builds a community or society that is religious. So naka-embed ang religion sa politika dahil ang bayan ay nabuo dahil sa religion o binuo ng Diyos na kinikilala nila yung kanilang community. So parang kanta ng mga charismatic. It's Christ who builds community. At ang mga community na ito ay nabuo in a time na wala pang tinatawag na bansa. Wala pa noong konsepto ng bansa. Pumasok ang concept ng bansa around 17th century, I guess, 17th century AD, post-medieval era na, noong mga time na humihiwalay na ang ilang bayan sa Holy Roman Empire at nagtatayo ng kanilang sariling form of government. So, una syempre, theocratic, nakakonect sa Diyos. And then, nung pumasok na yung nung humihiwalay na sila, doon pumasok yung mga democratic, republic, at saka merong mga komunista. Now, balik tayo doon sa ancient times. So, merong peace of the gods na yan. At yan ay iniingatan ng mga tao dahil dyan nabuo ang kanilang komunidad. Now, since Diyos nila ang nagbuo, nag-ingat at nagpalago niyan through worship and offerings ng mga tao, ang Diyos din nilang yan ang magpe-preserve or magsusustain. At ang pagpe-preserve or pagsusustain ng Diyos sa isang community is through sacrificial offering ng mga tao sa Diyos nila. Pag-aalay. Depende gaano kalaki ang community, ganun din ang katumbas ng alay. Pag malaki na ang community, is dugo o buhay na ng tao. And since ang community ng Roma is isang empire, it means ang pag-aalay is madugo. In other words, madaming pag-aalay o pagpatay ang kailangan. Kaya naman madaming patayan noon during the Roman Empire. Ano-ano yung mga okasyon na kailangan nilang mag-alay? Una, pagsasabak sa laban, mag-aalay sila. Meron silang tinatawag na devotion. Diyan ang galing yung salitang debosyon. Merong desimasyo. Isa sa 10 is tatanggalin or iaalay, papatayin. So, paraan niya para matanggal yung mahihinang soldier. Then, pag may okasyon, yung mga festival nila like Lupercalia, Saturnalia, but here, animal sacrifice lang yan. Pero meron pa sila Rite of Argay, that is a yearly procession. Then pagdating sa River Tiber, may lulunurin silang tao.
Then yung mga random moments, pag may pasaway, ng gulo, at pag may hindi sumunod sa batas nila, lalo na patungkol sa religion nila. Ano gagawin? Magpa-public execution sila. Katulad ng nangyari sa mga Kristiyano noong pumasok na ang Christian era at mangyari ang Christian persecution na mababasa natin sa aklat na ito. History of the Church ni Eusebius. Ang persecution of the Christians ay isa lamang political move ng empire, maging ang paggamit ni Constantine ng krus sa kanyang laban sa Battle of Milvian Bridge. Bakit o paano nangyari? Yan ang ating ipapaliwanag sa susunod nating video. So like and subscribe po para mapakinggan natin ang sagot sa una nating tanong at makita natin paano pumasok ang doctrine ng salvation of the soul at kung sino ang unang nagturo nito. Salamat at see you next video.